Tapos magpupunas din tayo. Siguro na maano ito na ganan. Mabigat siguro yung laman, kaya ganito. I need to fix this. Yan guys, natupi. Ayan, shout out. So, anong gagawin ko dito guys? Ano ko lang baka mabasag kasi. Ay, dapat lagyan ko ng mabigat na pag mabigat siguro kaya nagganyan. Tingnan nyo So habang inaayos ko muna ito lalagyan ko ng medyo matigas. Ganun. Para maging straight sana. Pero hindi kaya ng ganyan ko na lang para maging siya. Lagay ko na lang dyan. Ay, ganito na lang. Habang inaayos ko ito, ibalik ko muna ito. Lagay ko muna dyan.
Kasi ano mahangin kaya yung mga ano takip alikabok. Naglinis na naman kung isang araw. Ayan, shout out. Thank you so much sa support. Pupunasan ko lang sa labas. Ayan. Hello, sis Mimi Bill Kapsat. Kasi nagbilog. Kasi ko mga tangay. Taman. Kasi ko pilang nga tangay. Kastak pa lang talo. Nga na mapitpit ko ma. Yes. Nahulog na. Ay, nahulog ka na. Dito ko muna ilagay dito. Habang nililinis ko dito.
Yung pang isa. Ay, meron pang dalawa. Labas ko na lang yan. Ito na lang. Ayan. Ayan. Nilagay ko muna dito. Ganyan muna. Masarap ito guys. Butter cookies. Sana mag-street yun. Yan, ang cake na maliliit. Tapos ito iba naman, oh. Inano ko muna para mag flat ba siya, kaya inalis ko yung mga shelf niya. Basag na naman yung cellphone ko guys. Pagpupunas po tayo dito kasi puro alikabok talaga. Yan, kaibigan. Yan. Umaambon na dito sa amin guys. Pupunas ako dito. Kaya na dito na naman sa ano, map. Ayun guys, umaambon na. Baka mamaya biglang ano yan, lalakas, magiging ulan. Pag makabili ako, lalagyan ko yan ng ano, yung ganito guys.
ko dyan para makalagay pa ako ng mga nakabote, yung mga na ganito o mga candy, mga ano. Wala akong negosyo, pero nitong linggo may dumating na tulong. Parang ilan. Yan, wait lang po. May sinesearch lang ako. Ayan guys, oh. Ganyan. Para dito po guys. Kahit na dalawa. Pat lang sa kanya. Dito hindi na. Dalawa lang doon. Titignan ko kung magkano.
Hello, Ashley. Kabsat Mimi Beer. Hello, Ashley. Wanna be yours. Shout out. Hello, Ashley. Kabsat Mimi.
Opo, Pilipina po ako. Ayan.
Hello guys. May tinitignan lang kasi ako sa cellphone ko kanina. So, kumusta po ang lahat? Ayan. Ano naman po ako. So, naglinis lang ako kanina dito ng punas-punas. Pero yung ano, shelf ng ano ko, ng acrylic cabinet ko, hindi ko pa naibalik. Inilagay ko sa ilalim nito at pinatungan ko na lang pero hindi pa rin nakaganyan pa rin. Naka-curve. Ayan. May mga bunot-bunot din dito sa amin. Oh. Bunot-bunot yan. Oh. Ayan. Yan ang gustong-gusto ng mga bata. Ayan. May nagpapako na naman ng mga bahay nila dito. Buti pa sila sana all. Yung isa naming kwarto, maraming ano, tumutulo doon pag umuulan, guys. Pero yung mga kapitbahay ko may mamartil na naririnig ko. Ginagawa nila yung mga ano nila. Sana yun din ang ano mapaayos ko one day. Pero sana kung pupuntahan ngayon, kaya lang ano, di ako natuloy. Yan, update lang po kami. Yan yung ako po. May pupuntahan kasi sila. Kung siya ay ano, kung siya ay lilikot, iiwan ko itong ano ko dito, cellphone. Talagang hulong ko lang. Hindi ka malupaw. Biyak to. Andyan yung apo ko, titignan ko muna guys.
siya ganito yung Oo, ito na yung ano mo, oh. Oh, yan. Okay pa yan. Pero walang gupon Ay, may tubig pa yung iba. Ito, pwede pa, oh. Oo. Ano yan? Saan na yung mga tubig? Mayroon yata. Oh, ito pwede pa, oh. Mami, Ay, wala y- nabati mo doon yung mga marami. Wait, hindi pwede ilagay dito. Wala na tayong space. Oh, ito, oh. Ilagay mo yung parcel kay Mr. JP. Labayad na Uy. nan. Sige nga. Mag-alam sagot ng tawag. Awan, the remore na nga nagparbangon. Ay. Gumagana yan dati. Oo, dati. Hmm. Pero hindi na gumagana. Ngayon hindi na gumagana. Kasi wala na yung battery na sira. Sira. Mamaya, palitan mo ng battery When? Huwag mo na anuhin muna yan. Huwag mong bubuksan. Sige, maglaro-laro ka lang dyan. Para mamaya. Mami, Oh. gusto ko yung pansikanton na na ganyan no, na Green. kalamansi. Oo, mamaya pagpunta natin doon. Saan na? Sa bahay. Mami, mag-con ka na dyan Oo, naririnig ako ng mga tao. Oh. Hindi ko marinig. Hindi mo ka marinig. Oh, ayan, oh, dalawa tayo. Oh. Hello guys. Hello guys. Ah. Naglaro po ako.
Oo, Mami, gano'n. tingnan mo basa. Uy, oray na gamit natin. Kung ano dyan. Nya. Ano Lagay mo pa ito. Yung iba kasi basa pa. Ilang araw na Mami, yan. Oh. yung bata ko narararo ko ito niya. Pero damat gusto ko. Basag yung ano, cellphone ko. Oh, tingnan mo, nabasag na naman si Bugay. Nagkabasag ni. Duwan. Dua? Sino nagbasag? Hindi ko alam. Tapalain ko. Mami. Ewan ko nga. Baka mo ito, baka si kuya yan. Mami, bawal yan kukunin. Yung. Yung yan. Oh, hindi apwede. Dapat magbunot-bunot ka dyan. Mami, tingnan mo ito yung nabubuya ko, mami, oh. Ito yung nabubuya ko, straps. Pero ito pa. Ay, Shopee daw na ano. Ah! Yan. Yan lang ikaw san. Ya, ya, ya. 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 Hawak. Hawak. Ya, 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 ya. Hawak. Hawak. Ya, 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 ya. Ang galing ni Daddy. Hmm? Ape. Daddy. Daddy. Diyan ka lang. Diyan ka lang one plate. Cha, cha. Cha, cha. Pwede na kumagano ito na, pero hindi na. Kasi sir, kung na kumagano. Ayun, pero wala. Yan ba po? Bakit condition ito? Yung sabi ko toys. Alright, there's chuck. Chuck, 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 trick, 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 trick. Yay, yay. Alright.
Hanggang dito na lang guys kasi busy-busy na ako sa apo ko. Sige, bye-bye.